Welcome to the vlog! Sinong natutulog dito? Tito Jan? Yaki naman tong bed niya. Pakadiri naman. Ali ka na, magbaboy ka na karot sa vlog. We're going to open the present. What present? We're going to open my present. Karating ko lang guys. Finally! Pag New Year din ako dito. Matulog na tayo kasi mamaya may party. Sige na. Oh, dali. Oh, dalian mo. Kuha ka na kasi. Get ka na ng pera. Yan, oh. Sa tabi mo, oh. Hayaan niyo daw siya mag-dance. Mamaya na daw yung peya. Ano naman, city? Wala ka namang step. I got that sunshine. Hey, Tatang! Stop it! Nagpa-practice na. Si Bebe, para sa mamaya. Di ka naman kumukuha dun sa pera ni Tatang. Ayun, oh, kuha ka dun. Nagpa-practice na si Bebe ng stop dance. Kasi di niya alam magluto tuloy. Maglaro ng mga gano'n. Magluluto muna, Akes. Luluto ako ng Shanghai. Magluluto si Jen ng palabok. Yun lang yung mga handa namin. Yun lang. Sobrang ingay! Grabe! Walang paputok. Kaya nangyari toroto. Tapos nilabas ang drum. Para sa drum and lyre. Ano ba yan? Okay! Ayan na mga kaibigan! Ayan na! Pagibagin ang gano'n! Pagibagin! Woo! Woo! Yeah! Alright! Seven! Haan! Ala! Para sa 1,000 ng exam niya! Woohoo! Nakakailangan! Go! Goodbye! Nakakailangan! Tinidor! Tawi! Kamayan! Kamayan na! Tawid! Tawid! Go! Nakakailangan! Ang mga kapatid kong nakakailangan. Masyadong nakakailangan. Lalalalalalala. Hoy! Bawal ang drinks! Bawal ang drinks! Latawin na! Ate ba mag-asawa na? Ate kayo ba ako? Lunok! Lunok! Isa! Nakapapagod si Purana!
mga ilaw. Hey! Tayo magpa-ilaw. Yan. Yes! Dito na kami, tapos na yung program namin dun sa may plaza. Kalokohan ng. Puro mga bata yung pinalaro namin eh. We got the grand prize! At nabunot din kami. Yes. Finally. Yearly na lang hindi kami nabubunot sa parapol. Kain na tayo guys. Ito lang yung handa namin. Very simple lang. Kumain na din kami kanina. Ay sila lolo ko kanina eh. Tulog na sila. Yan lang. Yan yung bibingka na pinapaluto talaga namin pag ano. Yan yung gusto namin. We got palabok. Ito yung Shanghai. Beef Shanghai. Puto. Palabok. Yan. Macaroni lang. Ganyan lang. Kasi ang dami lang din namang may handa. Wala din kaming kasamang ibang kakain eh. Mamaya pupunta tayo sa iba't iba ng bahay para makikain. Kasi kailangan daw, dapat ang unang pumasok na bisita sa bahay mo yung mga matatangkad. So, maiiwan si Meme. Kasi short siya. Buksan na natin tong grand prize. Ito, Jen, baba! Grand prize! Na nabunot namin. Parang ang dilim dito. Nagkatamon. Ani! No ba? Puro karton, my friend. Karton lang sapat na. Panalo ni Meme yan. Kasi sinulat yung mga pangalan namin sa raffle. Ayan! Wow! Uy, lagyan natin na to ng fruits. Tapos timba. Ate dinosaur ni Warren nga nagpanig. Nagsamyang. Samyangan na. Pichel, kaserola, Bagong kasal. pagkamping. Kasi bagong kasal. Pang bagong kasal. May amo natin yun eh. Okay na. Pang-camping. Pwede na din. Ate, paglagyan. Minute na natin yan yung green para pag lagyan ng fruits. Fruits! Yan. Kahit wala naman kaming fruits. Wala kami kasi guys, yung parang yung pa 12 fruits, pa 12 ganun. Hindi kami ganun. Basta may food lang, okay na kami. Pa 12 lang. May katamba data sticker na ni. Yan mo data. Yung fruit lang namin, pakwan kasi madaming Dapat pakwan sausage dito. ay, kung Dito, nakuha. mga kaka-harvest lang tong mga to. Tapos, Ako, picture suha, apple, yan lang. Nakakapasyar tayo pa. Yan, kain na tayo para mamamasyal pa. Picture. Ito yung outfit na pangkain talaga. Ganon. Talo kami Ganon. Hindi halata yung mga yung mga chan, ganyan. Bilis. Naganas tayo. Kamera talaga natin. Bebo. Mumurahan. Bebo. Totoy bebo. Nag-start na silang ayan, umarangkada. Mga minising lang nila. Ang ingay. Ganyan lang dito guys. Pahila-hila lang ng mga mga yero, ganun. Pampaingay lang. Kasi nga diba bawal ng paputok. Kaldero. Kaldero, ganun. Ayun lang, sige, kaldero damdam. Yan na sila! Happy New Year! Kain na kami guys! Wala pa namang 12. Ano ba naman itong orasan dito sa bahay? Hindi gumagana. Ano yan, bang? Dito na kami sa labas para makita namin yung mga nag-iingay dumadaan-daan. Kain muna tayo! Mamibigay na ako ng mga regalo ko. Magtsinalas ka Yan. Hala, wala na si Antananing. Minto tirta ko matamay sa kong kastan mong dito. Diyan. Diyan na yung pambato namin. Dip na ka. Lalabas na yung drums tsaka dito. Tatang. Sana siya? Narinig ko nagda-drums sa labas. Ayan na, ayan na. Ngayon kailan Jesus tabok-buk ang ako. Tatan! Tiraan na. Nire-revoke ko. Ninanang ko ang tamburan na dyan. Nang, may ka! Nag-ring kan! Mga bisita, kain! Kain na!
Hindi ko marinig! Mamimigay pa sana ako ng regalo. Mamaya na, di pa ako makakain. Uy! Hala! Ano pa rin sila? Ano sila? Hala! Nabulog tayo. Ay, mana. Merry Christmas, Mother! Happy New Year! Thank you. Wow. Dala mo yun. Ay, no. This is to grandfather. This is to grandmother. Inyo? Nya, dapat kalugong mo maglaba. Kalugong mo nang numapangkat ka. Ano mo yung? Tapos lang mo lang pa. This one is awanan. Sorry. Chinelas. Uy, ito chinelas naman. Namala. Nakalala mo yun. There you go. Wala pa. Magtatali mo, tanda na nagkakabay. Wala, inupandaman di ba itong dakade yung tungkol ng Bandong. Wow. Oh, yayamanin. Galing Thailand yan. Ang ate ko, talagang ngayayamanin. Oo na, trinera. Rodera. Ayan, guys. Patutulog na tayo. Tapos na ang Whisperas ng New Year. So, welcome 2018! Ayan, dito ako sa floor matutulog. Kasi, wala na tayong space dito sa bahay. At nahuli akong dumating. Kaya may nauna sa kwarto ko. Kaya, may nauna na naging boss. Nauna siya sa kwarto. Kaya dito ako matutulog. Kasi sa may pinapaalis siya ng maliit floor. dito. Sabi niya, Kaya pala. dapat tatlo kayo doon, dito kami dalawa. Ang problema, yung maliit, gusto ako ang katabi. Antananing. Ang antananing Ay, nakasleep sabi niya, na. Tito Jen, Very happy siya. Nanalo siya. Part siya ng group na nanalo ng longest line. naghubad pa siya. Nagubad na siya. Nagabanti na lang. Parang sa 20. Para sa Para sa 20, kailangan maghubad. Nagubad na siya. Nakapanty na lang. Tapos binalot namin siya ng long sleeve ni mami niya. Pero very happy siya. I won. Ganyan siya. So, yan lang guys. I hope you enjoyed this video. Kahit sobrang ingay, sobrang gulo. But yeah, that's how we celebrate our... that's how we welcome the new year here in our place. Ayun. Ganyan kami kakulit. So, yun lang guys. I hope to see you guys on my next video. Bye! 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 Bye!